son? Will you be inviting him again? Maayos na nga ang pag-iimbita namin eh. Pero magkakaroon kami ng isa pang pagdinig. Alam ko sinasabi nila marami silang inaasikaso. Lahat naman tayo marami inaasikaso eh. Diba? Gumawa naman ng oras at ng prioridad para dito. Paano pag hindi pa rin umattend? Kasi Secretary Tugade parang never yata dumalo or at least once, Hindi, twice nag-attend naman. naman siya. Siguro, Paano pag oh, hindi pa rin? once a year. Ah, bago pumunta sa ibang bansa, gawin kung anong mga pag-iimbita doon, ayusin muna natin ang sarili nating kalat dito sa ating bansa, dito sa ating mga kalinyan. Maayos ang aming pag-iimbita sa inyo. Ayaw nating abusuhin ang kapangyarihan ng Senado kung pupunta naman. Kailangan ba ng sapina? Pangit naman pakinggan nun. Maayos naman ako makipag-usap sa inyo pagdating dito sa ating mga talakayan. Bakit naman ninyo ako iniiwasan?